Good day mga moms! Hi! So it's another, for today's video tayo. Another vlog na naman tayo. So babalik tayo ulit ngayon kina Choyans kasi kaya nga naipangako ko sa kanya ay nasagutin natin yung plywood o yung pangkisim niya dun sa babang bahay niya. No? And I'm doing this kasi to thank him na din sa support na rin na ginagawa niya sa akin, sa aking pagbablog, sa aming lahat actually, hindi lang sa akin. So I'm with Jayford Vlog. Iniisip ko kasi Mira Cruz. I'm with Jayford Vlog and may dala rin siyang mga damit na yung mga ibang damit niya na hindi niya na nagagamit at ipamimigay natin dun sa mga kamag-anak ng Choyans. Mga okay pa to ha, hindi po ito yung sira-sira o ano. Okay po, hindi na po talaga, may mga damit nga ako dyan na hindi na talaga kasya sa akin. So, ginawa ko, sinama ko na lang niya na ipamigay. So, then, ayun nga, bibili tayo ng plywood. And thank you din sa inyo lahat, sa mga nanonood, sa mga videos namin, sa mga vlog namin lahat, na pinipicture namin si Choyans. So, kumikita naman kami through his video, and in return, ito man lang, hindi naman po ganun kalaki, pero at least, di ba, meron din tayo ma-share. Kasi syempre yung kaibigan namin, si Brenda, is talagang buhos din yung kanyang tulong para dun kay Choyans. At ganun din naman kami. So, sa bawat isa sa amin, ganun lang din naman ang gagawin namin. Magtutulungan lang din naman kami sa mga videos namin. Kaya, tignan natin at abangan natin. Abangan ninyong lahat, mga moms, kung anong kalalabasan ng kanya magiging sa baba. Kasi para mas maganda, di ba? Para mas clear ba? So, kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 nito, bumalik kayo sa YouTube ko, panoorin yung ibang video. So, abangan natin dito. See ya! So, andito na tayo sa hardware naman. Hi ate, ato na. Magkano yung 6? So, yung ganito daw na pang kisame nila dun sa baba. So, mga 6 na piraso. Para sakto lang yung lamig. Ganon. Diba? Ate, ay, asa ka na? Dito na, okay na. Bayaran. Okay. So, babayaran na natin yung kanyang 6 na plywood. Papasok na kami ngayon kina Choyans. Natin yung kanyang mga tito at kanyang kapatid para kuhanin yung plywood. Hi! Tito! Leo! Ay, ito pala sila tito. Okay na, ready to pick up na. Ready to pick up na. Ay, ito na pala yung binigay-kortina. Oh, ang ganda. Naka na rin pala siya. Oh, diba? May, hindi binigay kong curtain kaya nakaayos na siya. Kunin niyo na doon, okay na daw po. 6 na siya. Ayan sila, Leo? Leo! Oh, ay sila. Hi! Hi, medyo tinanghali, sorry. Oh, kunin niyo na doon. Okay na. Gumana na? Maliwanag? Ayaw ko kausapin ni Leo eh. Oh, di ba? May liwanag na. Hi! Ang ganda naman ng dress. Bagay sa'yo. Akin sana yan, kaya lang long sleeve. Si Tita Lucia. Tingnan nga natin kung may ilaw na rin. Ayan, yung isa nasa taas para mailaw paakyat. Ayan. Oh, di ba? Oh, may ilaw na. Congrats. Nandito na ang ating mga plywood. Ayan. Kasi 6, no? Ikaw naman yan eh. Ikaw nag-canvas niya, nagsukat niyan eh. Ayan, oh. May mga pako pa naman. Meron pa. Kaya pa. Ayan, oh. So, ready to na siya. Ready to dikit na.
Para sa kisame. 6. Si Manong. Para kasi yan dyan, oh. Ayan. Para sa ganun dire-diretso maganda yung magiging itsura dito sa baba at saka sa taas. Ito, tatanggalin na ulit yan kasi permanent. Ay, ano pala naman yan na temporary. So, pag naikabit na yung mga plywood, tsaka siya ididikit yan. Kagaya sa farm. Ayan na ang unang ang unang kisame. Kisame mucho. Mucho pala yung mucho. Ayan, o diba? Pako. Asan si Paco? Nandun sa may shooting. May shooting pa si Paco. Si Paco na. Okay naman yung tito yung sa gitna na Kami na bahala. sure ba? Lalagay kami yung maliliit. Okay. Okay, kasi may mga pampagitan naman pala. Ayan. Ayan, follow nyo rin daw po si Kuya sa kanyang vlog. Ano yung vlog mo, Kuya? Yoyens. Ha? Yoyens. Yuyens. Bakit Yuyens? Inambos lang na pangalan. Naambos lang na pangalan. Ayan. Tapos maya-maya po darating naman sila Brenda kasi dala naman po nila yung pang main door. Ayan. Kasi kukunin na po nila din ngayon. Para may ihabal to para sa A8. Ayan na yung kalahati. So, kalahati nung ating dito sa kisame. Ayan, nailagay na nila yung dalawa. So, mamaya makukompleta na, malalagyan na rin yung mga kabilang side dito. Ayan, para ganyan lang siya, naka-clear siya. Malinis, maganda tingnan. Andiyan na daw, kunin na daw ang pinto. Andiyan na sila Inday at si Hello Brenda. everybody! May hapon. Ang pudahan daw. Andiyan na ang pinto. Andiyan na. Kunin na lang. So, dumating na rin sila Brenda. Hoy! Saraulo ka. Saraulo ka. Good morning. Ano? Magkano nga tuwa natin dito sa plywood? 270. 270. Ayan na yung pinto. Oh, ay, ang ganda pala. Ayan, oo. Wow, ganda. Ogoy! Dagan ang tiil. Wala na ikuan na. Barnis. Barnis ng 1,000 ang plus. Edi sila na magbarnis. Oo, mag-barnis. Oo. Para dito na lang barnisan. Boy, bili sa kaport be. Thank you so much, CC My Flores online shop. Hanapin niyo lang po sa mga solars po na talaga namang durable, affordable, at lovable. Surot lang. So nilalagay na nila ang kanilang alcuba or ang kanilang Kisame. Oo. Oo, para bonggang-bongga ang kanilang... May table na rin sila. Oo, di ba? Pero may mga magbibigay po ng bintana, ng... Yung sliding door. Ewan ko ba, para sila, basta. Depende pa. Sabi, may magbibigay na ng gas range. Sabi ko, huwag ng gas range. Di ba naman mag-bake yung mama niya? Pangmay, yung pamangkin niya, ilagay niya dun sa oven. Ano lang, rep na lang talaga ang kailangan dito na maganda nga. Kailangan talaga kasi mas mapakinabangan yung rep kasi di ba para stock sa mga pagkain, ganito, ganyan, pabili ng isda or karne or tapos para gawing aircon din ni Leo. Siya. Tapos na rin yung CR, lahat-lahat. So meron na rin nag-sponsor ng para sa mga kitchen utensils. Yes. Ayan naman ay under the supervision of Gwen. Siya po ang mamimili ng mga kitchen utensils. Ito din sa pag-ano ng bahay. I'm very happy kasi natapos itong bahay na to and kahit pa paano medyo akala ko hindi aabot ng 100,000 yung gastos. Hindi, mga 80 agad na ganyan. So,
may mga nagbigay. Nagbayad ako ng hardware kahapon. Fully paid na po yung hardware kahapon. Nabayaran ko na siya ng 116,000 po ang nabayaran ko sa hardware. Thank you so much RLC Hardware for sa pagpapautang. So lahat nabayaran ko na. Tapos ang labor yata nila din. Naka-anim ba ako na 6 weeks ba to kuya? Para pang 7 week ngayon. So sa 6 weeks nakabayad ako ng hindi pantay-pantay. May 8.5, may 12.5, may 11, may 10. Siguro na mga 60 plus ang nabayaran ko. Almost 70. So so tinakbo nito, nasasabihin natin na all in all, mga 180,000 yung nagastos dito sa bahay na to. Ganito lang kasi yung 180,000 yun pala, no? Tapos, nakalikom ako ng 45,000, I guess, mga nag-share ng blessings. So, thank you so much kay Ma'am Jaja, kay Ma'am Mayalea, kay Team Palaging Gutom, kay Beshi, Ma'am Liz Ansil yata yun, Ma'am May Abby, Ma'am Fernancheng, Ma'am Nels, yun, Ma'am Glenda Rumor yata. Yun, salamat na nabanggit ko. Yun sila yung mga nagbigay na mga cash para dito. So nakalikom ako ng 50,000. So 130 yung 180 minus 50 na likom ko. So may 130 akong binayaran dito. So salamat po sa nag-share at nanood ng videos ko. Kahit paano nabawi ko lahat. So yun, the very important thing is my promise na magkaroon sila ng new home, new house, para convenient na. Pero sabi ko nga sa inyo, babalik na si Gimo dito para mas convenient na kanyang pagbablog. In-explain ko na yan na kaya isasauli ko na siya dito kasi ginapang niya po ako. Ginapang ako ni Gimo, pinagsamantalahan ako ni Gimo. Salud lang. Nakita niya ako hubot-hubad, guys. Sabi ko, umalis ka na dito kasi hindi ko na kaya. Nakita mo na lahat ng katawan ko. Salud lang. May palitsin manok na yung magugulatin. So ayan na, abangan natin. Mamaya tapos naman na to eh, no? Okay na yan. Matatapos na ang lahat ng ditong finals nila sa baba. So again, if you like this video, kindly like, share, and subscribe. Thank you. Bye. Thank you.